Diba? Ako na talaga ang kulot ang buhok. Good morning! Good afternoon! Good afternoon, guys! Happy Monday! Kulot-kulutan yung buhok ko. Binasa ko siya, tapos tinry ko yung Dyson Airwrap, yung pang-curl niya. In fairness, wait, may mga ganyan tayo. Okay lang yan, mga bagong tubo yan. Hindi pa siya perfect, ha? Huwag niyo munang i-judge kasi tinatry ko pa lang naman siya. First time ko siyang tinry na maayos talaga. And in fairness sa kanya, ang cooking lunch, hindi ko napansin yung oras kasi nagko-curl ako ng buhok. Curl pa more. Naka-edit ako ng 2 videos kaninang umaga, which is good. Tapos naligo ako. Now, I'm just cooking my lunch. I am cooking or air frying meatballs. Kita nyo? Meatballs, guys. 6 na meatballs. Lulutuin ko yung sauce. Gravy. Hinihintay ko lang na malapit na maluto yung rice kasi kakasalang ko lang ng rice. Pagkatapos ko magkulot, nagsalang ako ng rice. Ano ba yung kulot ko? Uy! Hindi ko alam, parang hindi naman siya ganun kaganda. Kasi hindi pa kasi ako sobrang marunong. So, tingnan natin mamaya kung mag-aano siya. Kung paano siya mag-set ba. Kasi kakatapos ko lang talaga siya ikulot eh. Anyway, luto lang ako tapos kakain tayo. Lunchtime! Kain tayo, guys! Pinapanood ko yung mga funny moments ng Showtime with Vice Ganda. Kain! Guys, let's do this! Finally, may time na tayong gawin to. Tatry ko muna kung tama or kung okay na yung mga na-accumulate ko. So, ano lang yung box? Nasaan na yun? Wait sa ha. So, ganyan siya kalaki. Hindi, wait. Wait sa ha. Ano ba yan? Ang hirap beshi. Wait sa ha. Malaki naman na. Okay naman pala. Ang laki naman pala. Kunin ko lang lahat ng mga na-accumulate ko. And then, tingnan natin. Ito, kinip ko to. Para to sa mga ano namin, airbed. Kaya lang ang finold ko na lang siya. Hindi ko na siya binabalik dito. Kasi, kailangan mo siyang i-fold ng as in sobrang ayos talaga para magkasya siya dito. And itatapon ko na sana. Sabi ko, wag muna, baka magamit ko sa paglagay ng box. Kasi di ba may mga sabon ako na ilalagay. And hindi ko i-mix yung sabon sa mga chocolates. Alam mo yun? Speaking of chocolate, kunin ko lang yung chocolate, ha? Saglit. Dalawa na lang natira doon. Na celebrations. Hindi ko alam kung nasaan. Ilan yung binili ko? 4, 5. Pero, dalawa na lang natira. Tapos, oopsie. Ito, dalawa na lang. Kinuha ko tong mga eggs doon. Kasi wala na naman kakain nito eh. Tapos, hindi pa naman siya expired. Sa October pa siya. So, aabot pa to. Ano ko lang siya pang extra kapag nagkasya. Kung hindi, okay lang kasi 50 cents lang naman yung bili namin dyan. Tapos, wait, ito. Hindi hindi to pang Pilipinas, pang US to. Meron akong pagdadalhan punta US. Actually, pwede ko sabihin, si Lola Ganda, bibigyan ko ng mga, alam mo yun, mga bits and pieces lang na galing dito. Pasalamat na rin kasi 2 beses na siya nag-send sa amin. Ito kay Lola Ganda dito. Yan. Ganyan. Naka-off naman yung ilaw. Ayan. Feeling ko kulang yung mga naipon ko do. Ito, nabili ko sa Kmart recently lang. Pakita ko sa inyo. Mga damit. Ito singlet.
Para kay Mark. Siya kasi mahilig magsuot ng mga ganito, si Mervin at saka si Marlon ayaw naman. Yung mura lang nito, $2 lang. Ha? Ang cute, diba? Extra small. And then ito, gustong-gusto ko to kasi may pineapple, guys. Yung print. Yan. Kita niyo ba? And then ito, $2.50 na lang. Tapos, ang ganda kayo ng quality nito. And then, ito para kay mama. Tapos, makapal pa yung tela. $4 na lang. Hindi ko alam kung magkano to originally. Wait. Actually, $15 siya originally. Kita ko siya dito. Ganyan siya, oh. Yan. Magandang kulay. Sobra. Pwede niya itong suotin with leggings or siya na bahala. But, yeah. Maganda yan. And then, also got this. Naka-sale din kasi. Extra small. Hindi ko alam kung para kanino. Pero sila na bahala. $4 na lang. Yan, oh. Yan. Yan yung recent purchase natin galing kay Mart. Meron pa ako dito actually. And then meron pa tayong isang bag galing kay Mart na marami ding mga lamang, mga damit. This is para kanino to? Para kay Dan ata to eh. Ito ang galing nito. Shorts. 30 yung size. Hindi ko na maalala kung magkano. Natanggal na yung mga price. Pero mura lang ito, naka-sale to eh. Oh, kasya yan sa kanila. Ito, this one, 28 din. Hindi ko na maalala yung mga presyuhan nito do. Pero yan, mura lang ata yan. And then we've got here, 28 din siya. Ay, ito oh, $2 guys. Jeans na to ha, $2 lang. O, diba ang galing? Ah! I got this! Buti lang hindi ko binili. Yung isa nakakita ako ng very similar nito. Nung pumunta kami ng Kmart. Tapos sabi na Dan, ang nipis naman yan. Ito, bumili pala ako. $2. Para kay mama. Diba? Pang ano, summer-summer. And then ito, ang ganda ng kulay nito. 28 din siya. So, hindi to kasya sa mga boys. But, pwede nilang ibigay sa kahit na kanino. $2 lang. And then we have... Oh, para kay mama. Ay, maganda to. $2 na lang din. Oh, black. Pwede yung pang simba. And then another pair of shorts. 28 din yung size. $2 na lang din. First time ko guys, magbalik-bayan box. Kasi di ba lagi naman kasi ako umuwi. So yung naisip ko noon, dadalhin ko na lang siya pag uwi. Usually kapag umuwi din kami, magkasama kami ni Dan, konti lang yung dala namin na damit na para sa amin. Kasi summer din, so hindi ganun kadami yung dala mo. And then the rest, mga pasalubong na talaga. The last time we went home, nagkasya naman lahat ng pasalubong na gusto kong dalhin. But then, when I went home alone, dun hindi nagkasya. Kaya napabili ako ng balikbayan box. So, first time ko to. And, yeah, ngayon ko lang alam na ganito pala siya kalaki. Alam mo yun? So, hindi ko alam kung paano ko to gagawin actually. Ito pa pala, guys. Tingnan natin. Ayan, meron tayong Target bag dito. Meron tayong, ito galing to kay Mart. Yeah. Alam na alam ko na yung itsura ng mga damit sa kay Mart. $4 na lang from $10. Yan. Ganda, diba? And then yung maraming chocolates na napakita ko sa inyo. Yung mga 50 cents each lang. From Easter. Wala masyadong nakasale na mga galing Mother's Day. Siguro kasi kinikip nila for next year yung mga Mother's Day na mga stuff. Kasi hindi naman usually kinukonsume ba. Parang yung mga Mother's Day na gifts na binibenta is yung mga mug, yung mga gamit na pwedeng ibenta rin next year. Kasi hindi naman yun na-expire. These, I'm so excited! Ipapabigay ko to sa mga bata dun. Kasi, I think, magkano ba to? Sa Target ko to nabili. $2.50 na lang to, guys. Ano siya? Wait, tingnan natin kung anong laman. Mga lunch box. Marami. I got... Wait, ha? Ayan, oh. 6. 3 ganito. Tapos 3 unicorn. $2.50 lang. Tingnan natin kung ano laman. Pang Easter ata to eh. Parang may chocolates itong laman. Pero,
Kinuha ko siya talaga mainly because of the, lunchbox. Pwede nila itong gamiting lunchbox sa mga bata doon, di ba? Bakit hindi ako marunong mag-open ng lunchbox? Yung totoo. Bakit ayaw mag-open? Kung ako, hindi ito ma-open. Lalo hindi ma-open ang bata. So, di ba? Oh my gosh! What? Really? Really? Wait, Hindi talaga ako marunong mag-open, Beshi. Ayoko masira yung kuko ko. Try na natin yung isa. Uy, ang hirap niya talagang i-open. Kaya siguro to nakasale. Ay, ayoko na siya i-open guys kasi ayoko masira ang aking kuko. Lagay natin yan sa pinaka-ilalim siguro to sila, no? Yeah, pwede natin to ilagay sa pinaka-ilalim. Oh my gosh, I'm excited. Ay, wait. Paano ba to eh? Kailangan ba ito yung ganun ba? Din. Ganyan na lang, no? Tapos natin, packing tape. Hindi naman pala siya mahirap i-open. Kaya pala, nahirapan ako kanina kasi naka-tape naman pala yung mga gilid. Pero tinanggal ko yung tape. Sobrang dali lang i-open yan. Oh, tapos meron siyang 6 na Easter eggs! Yay! Nilagay ko na yung iba doon. Nakita ko lang pagkalagay ko, sabi ko, kaya pala! Syunga naman itong si Race. Ang dali lang niya i-open. Hindi mahirapan ang mga bata dito. Nilagay ko na lahat. So, di ba ito yung laman ng lunchbox. Ilalagay ko itong mga to dito sa gilid. Kasya ang 2, lagay sa gilid. Tapos yan. And then, close. Wait, uy, mayus ka. And yan na, makakasave ka ng space. O, di ba bongga? Oh, naglagay ako 2. Meron pa tayong 2 natira. Tapos meron pa tayong 2 lunchbox na natira. Diba? That's how you save space. Para sobrang punong-puno talaga yung box natin ba? Kukulangin nga itong mga ko eh. Kasi ang laki ng box. Tapos pang base pa lang to ha. Guys, this is what we have so far. So, nilagay ko dito yung mga, bali iba box ko siya guys. So, itong mga ito, para pamigay sa mga bata, ganun. So, malapit na yan mapuno. Kulang pa. So, dadagdagan ko pa yan. Kasi yan na lahat eh. Pero kulang pa. And then, yun hindi ko pa nalagay sa box. Pero maghahanap ako ng box na paglalagyan yun. Akala ko ang dami pero ang konti lang pala. Para sa mga boys yan. Para kay papa. Ito para kay mama. Malapit na mapuno yung kay mama. Merong box dito ng Claire's, pero yung mga laman yan, skincare, makeup. Ito, isang set ng skincare. Nandito yung pabango niya na binili natin kahapon. At saka, nilagay ko dyan yung mga damit. Ganyan, kulang pa. So, maghahanap-hanap pa ako. Or bibili pa tayo ng mga idadagdag. Para sulit talaga yung box ba. Kasi tingnan nyo, empty pa yung box natin. Nandyan na yung mga chocolate lahat. Ay, ito pala. Nandito yung, okay lang naman, di ba na ilagay dyan yung sabon. Ito yung mga, mga kitchen items na binili ko para sa
bagong bahay. So, yun lang lahat, guys. Kulang na kulang pa. So, hindi ko pa siya ilalagay sa box kasi gusto ko na mapuno tong mga boxes na to, yung individual boxes, before ko siya ilagay dito. Pero wala pang puno eh. Kasi ito, oh, kulang na kulang pa, oh. Yan. Sobrang kulang pa. Kailangan pa natin bumili ng marami. Kasi kulang yung boxes natin, ilalagay ko yung iba sa sa plastic para at least may malagay naman tayo. Kasi kapag itong plastic na to pupunuin ko, mabilis lang ito mapuno. Para din madali lang i-label, di ba guys? So, bali per box na yung label instead of like per item. So, itong box na pamigay, lagyan ko ng label na pamigay. Tapos si Papa na bahala magbigay niya ng mga, niya dun, kabataan niya dun. Kabataan. Yung mga bata sa bukid ba? Yung mga pagbibigyan ko ng mga ganyan. Ito, mga to, yung mga Nike, yung mga may brand ba. Ilalagay ko to dito para sa boys, pero kapag hindi nila nagustuhan, pwede din naman nila ipamigay. Sila na bahala. So, separate siya. Ayan, at least isang label na, 'di ba? Ito, lalagyan ko to boys. Tapos sasabihin ko na lang sa kanila na kayo na bahala pumili. So, hindi nyo magustuhan, lagay nyo sa pamigay pile. Okay. Okay, so ito yung sitwasyon natin ngayon. Yan, nandun yung mga lunch pack sa ilalim. Tapos yung dalawang chocolates. Tapos ito, nilagay ko lang siya dyan. Pero hindi ko pa yan i-close kasi pupunuin ko pa yan ng bongga. Tapos meron pa tayong konting space dyan. Meron pang space dito, oh. Ang dami pa nating malalagay. And parang half pa lang yan nung haba nung natin. Ito, pupunuin ko din to. Mga gamit to sa bahay. Pupunuin ko siya before natin ilagay. Marami din kaming mga pots at saka pans na ilalagay dito kasi papalitan namin yung mga pots at pans namin. So, kung okay pa sila, ilalagay namin sila sa box. Meron pala akong package galing kay Caris, guys. Ito yung mga Madeka Socide Sika cream. Pero yeah, I think it's from Caris brand talaga. So, yan. Meron siyang mask. Meron din siyang cream. Dalawang cream actually. Pareho lang naman nakalagay. Clarifying, lifting, relaxing. Parang malaki at saka maliit lang na cream. Pero same sila. And then merong 4 na mask. Tatry natin to. How's dinner? Good. Beautiful. Eating at a restaurant. Burit. Ito yung dinner namin, guys. Scotch fillet and then corn. Manonood kami ng movie, guys. Magdala lang ako ng fruit. Snack natin habang nanonood ng movie. Ito yung sobra ko nung nagmukbang ako. Mga mangga, bayabas. Ubusin ko yung apple. Yummers tong apple eh. Buti na nakat na siya. Nilagay ko lang siya sa fridge and hindi naman siya, like hindi sobrang nag-iba yung kulay niya ng apple. Tapos obviously, bago, yummers. Maglagay din ako ng konting mangga. Kaya lang yung mangga hindi na ganun pero okay lang yan. Yan yung aking snack. Habang kami ay manonood ng movie. Ay, naglalaway na tuloy ako. Ayan, konting mangga, apple, bagoong. Kain tayo! We just finished watching 2 movies. My head looks really big against yours. My head is big. What do you think about the first movie we watched, The Wine Country? Yeah. Wine Country, was it? It was okay.
Yeah, It was okay. okay lang. The second one was The Nice Guys. Bit better. Yeah, pero hindi pa din siya like the best movie. It's okay. It was okay. You look po. I look okay. Yeah. That's it. Alright, that's it. Let's get some sleep. That's it for this vlog. Thank you so much guys for watching. Please like, please subscribe. I hope to see you guys tomorrow. Good night. Good night. Be good. Always.